Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. Yes, alam ko iniisip nyo, super late review na itong Oppo A5 2020 pero andito na tayo. So, pag-usapan natin yung Oppo A5 2020. Okay, so ito yung box niya guys. So makikita nyo naman sa harap yung itsura ng Oppo A5 2020, straight to the point. At sa taas ng box, makikita nyo yung variant na i-review natin ngayon, which is yung 4GB of RAM, 128GB of internal storage. Sa likod, makikita natin yung basic specs ng phone na to, at yung color na i-review natin ngayon, which is dazzling white. Pag open, bubungad sa atin yung document sleeve, at sa loob niyan, nandyan yung jelly case at SIM ejector. Okay, ito na yung Oppo A5 natin. Ang ganda ng pagka-white na guys. Super simple. Sa ilalim ng box, makikita natin yung 10 watts na charger, yung earphones, at USB-C cable. Yes, naka Type-C port na siya. Okay, dun tayo sa specs. So, itong A5 2020 ay merong 6.5 inches IPS LCD display na merong 720 by 1600 na resolution. At meron siyang 270 ppi. Protected yung harap ng Corning Gorilla Glass 3 at yung maximum brightness ng screen niya ay 480 nits. Pagdating sa body, plastic yung likod, plastic din yung frame, pero kagaya na sinabi ko, yung harap ay protected ng Corning Gorilla Glass 3. Meron siyang ColorOS 6.1 on top of Android 9.0 at sa chipset, Snapdragon 665 11nm. Pagdating sa variant, meron tayong tatlong variant pero dalawa lang yung available sa Philippines. At yan yung 64GB internal storage na merong 3GB of RAM. At itong nilireview natin, 4GB of RAM, 128GB of internal storage. At ang maganda rito, meron siyang dedicated micro SD card slot. Pagdating sa camera, meron siyang quad camera setup, 12 megapixels, 1.8 aperture yung kanyang main shooter. Meron siyang ultra-wide na 8 megapixels na meron 2.25 aperture. Meron siyang dalawang 2 megapixels na parehas meron 2.4 aperture. Yung isa ay para sa black and white at yung isa naman ay para sa portrait shots. Kayang mag-shoot ng Oppo A5 2020 ng 1080p 30 frames per second with gyro stabilization at kaya rin niya yung 4K 30 frames per second. Pagdating sa selfie camera, meron siyang 8 megapixels na meron 2.0 aperture at kaya ding mag-shoot ng 1080p 30 frames per second. Sa battery, meron siyang 5,000 mAh na battery na merong reverse charging. Akitin muna natin yung design ng Oppo A5 2020. Sa likod, mapapansin nyo guys na yung kanyang fingerprint scanner ay oval shaped. So napaka-distinct niyan. Na kapag nakita mo yung phone na to, alam mo na Oppo A5 2020 yan. At sa taas ng fingerprint scanner, nandyan ang ating quad camera setup. Sa left side, SIM tray at volume rockers. Sa right side naman, nandyan yung power or lock button. Sa baba, makikita natin yung audio jack, microphone, USB-C port, at speaker grill. Sa harap naman, selfie camera at sa taas niyan, yung earpiece/speaker grill. At overall, pagdating sa design ng Oppo A5 2020, super simple lang ng design, pati na yung kulay nitong phone na to. As in, plain and simple. Pero meron kayong makikitang subtle na rainbow effect sa likod kapag natatamaan siya ng ilaw na nakakadagdag sa pagiging elegante ng phone na to. At ang isa pa sa maganda dito sa Oppo A5 2020 ay meron siyang dual stereo speakers na meron Dolby Atmos at compatible yan sa high-res audio. Kaya kung gagamitin mo yung Oppo A5 2020 sa media consumption, pag-play ng music or ng video via YouTube or manonood ka lang ng movie dito, may enjoy mo talaga yung napakalakas niyang speaker. Okay, dun tayo sa performance. So, kagaya ng sinabi natin, meron siyang Snapdragon 665 plus meron pa yung Game Boost 2.0. Ano ba yung Game Boost 2.0? Combination yan guys ng frame boost at saka ng touch boost. At to simplify, mas smooth at mas responsive ang performance nitong Oppo A5 2020 lalo na pagdating sa gaming. Mamaya, itest natin yung gaming performance niya. Pag-usapan muna natin ngayon yung ColorOS 6.1. Okay, andito na naman tayo sa ColorOS. Anyway, in fairness naman dito sa ColorOS 6.1, tingnan nyo naman guys, napaka-updated ng security patch January 2020.
which is very good kasi alam mong safe yung phone na to from security threats. However, ganun pa rin. Ramdam na ramdam ko pa rin na pabigat yung ColorOS 6.1 pagdating sa overall performance ng phone to. Sana maayos ng Oppo yan sa paparating na ColorOS 7. So ngayon, check muna natin yung Antutu score niya. So total score natin ay 155,561. Maganda na yan guys para sa isang mid-range phone kagaya ng Oppo A5 2020. Okay, dito naman tayo sa Asphalt 9. So, to be honest guys, kung hindi mo aalisin sa default settings yung graphics kapag naglalaro ka ng Asphalt 9, kayang-kaya naman niya. May mangilan-gilang frame drops pero mas lamang yung pagiging smooth ng gameplay. Syempre, hindi naman niya ma-degenerate lahat ng graphics. Hindi natin na-expect yun. Pero, for the most part, playable ang Asphalt 9 dito sa Oppo A5 2020. Saktong-sakto yung performance niya para malaro mo yung game. At sa tingin ko, mag-enjoy ka din sa gaming performance ng phone na to. Pero I suggest, kung bibili ka ng Oppo A5 2020, go for 4GB na variant. At isa pa pala, yung storage ng Oppo A5 2020 ay hindi naka-eMMC storage, naka-UFS 2.1. Mas mabilis yung UFS 2.1 sa conventional na eMMC storage ng ibang mid-range phones sa ngayon. In-explain ko yung difference ng UFS tsaka eMMC sa Realme 5i full review ko. Nandyan ngayon sa taas, yung link, paki-click nyo na lang kung gusto nyo panoorin. Okay, doon naman tayo sa display. Again, hindi tayo mag-expect ng malaki dito kasi HD plus lang yung resolution niya. Pero sa experience ko, na-enjoy ko siya dahil una sa lahat, maganda yung calibration ng colors ng display. Natural naman for the most part, hindi saturated o maputla yung videos o images na tinitingnan ko dito sa phone. At malaking tulong din dyan yung 480 nits maximum brightness niya. Kasi mas makikita mo siya even sa mga super liwanag na environment. So para sa akin, pasado naman yung display ng Oppo A5 2020. Okay, dun tayo sa camera. Check natin ngayon yung sample images. So makikita nyo naman guys na natural yung kulay. Hindi ko masabing super sharp yung images kasi kapag i-zoom natin, medyo soft yung edges. Pero kung hindi mo naman zoom, looks good naman. Yung ultra-wide naman niya, wide na wide talaga. 119 degree to be exact. Pero dahil sa 2.25 lang yung f-stop niya, mapapansin nyo na medyo madilim yung image. Pero overall, acceptable pa rin naman yung quality kahit naka ultra-wide shot ka. Yung dazzle color naman niya ay beneficial din kung gusto mong maging punchy yung color ng picture mo. Sa video naman, yung 1080p at 30 frames per second lang yung merong stabilization. And again, napaka-acceptable pa rin kagaya na makikita nyo ngayon. Maganda yung quality. So overall, pasado ulit sa akin yung image quality ng Oppo A5 2020. Okay, dun tayo sa battery. Meron tayo ditong 5,000 mAh na battery na ma-charge mo using 10 watts na charger. Pero pagdating sa battery endurance, tinest ko siya by playing continuous video na naka-maximum brightness. Ito yung result. So makikita nyo na meron pa tayong 31%, pero meron na tayong 6 hours and 53 minutes na screen on time. Nung 2% na lang siya, na-squeeze natin siya to 9 hours and 38 minutes na screen on time. So kung iisipin natin, kung hindi naman tayo nagpo-full brightness ng matagal o ng madalas, pwedeng umabot yung screen on time niya to 12 to 15 hours. Pwede mo pa magamit yung Oppo A5 2020 as emergency power bank para sa iba mo pang devices. Speaking of charging, dito ako medyo na-disappoint sa kanya kasi medyo matagal talaga. In 15 minutes, 10% lang yung na-charge natin. 45 minutes, 30% lang. 1 hour and 15 minutes para ma-50% natin yung battery niya. At umabot ng 2 hours, 20 minutes para maging 90% siya. At para ma-fully charge, 3 hours and 5 minutes. Matagal yun guys. Okay, so pag-usapan natin yung price.
Sa totoo lang, sa dami ng magandang features ng Oppo A5 2020, katulad ng mga napag-usapan natin, dual speakers with Dolby Atmos, quad camera setup, 5,000 mAh na battery, Snapdragon 665, premium built-in design, napaka-acceptable pa rin to kahit na 12,000 yung price. Pero masyadong mahal yun. Ito talaga yung official price niya. Kung 3GB, 64GB na variant yung gusto natin bilhin, makukuha natin yan for 8,990 pesos. Pero kung yung 4GB, 128GB na variant yung gusto nating bilhin, mabibili lang natin yan for 10,990 pesos. So para sa akin guys, another certified sulit phone na mabibili nyo ngayon sa market, itong Oppo A5 2020. So yun lang muna guys, maraming salamat sa panonood sa super late na review nito ng Oppo A5 2020. Pero sana nakatulong pa rin sa inyo. Kung nakatulong, please like this video guys at mag-subscribe na rin kayo. At kung gumagamit ka ngayon ng Oppo A5 2020, please pakishare naman sa comment section yung naging experience mo sa phone na to. At para ma-confuse lang natin ng mga bagong dating guys, please comment down below kung ano yung pangalan ng paborito mong teacher no elementary. So yun muna, maraming salamat sa panonood. Para sa samat-saring unboxing and reviews, this is Sulit Tech Reviews.